while you can. We're deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Yes, aku tu juga sebenarnya ada. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gap. Get to the safe zone. Mike. Check. All right, lads, let's get it done. Mic check. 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 Mic check.
In-game pa, in-game. Enough break. Run. Excel. In-game pa, in-game. Enough break. Run. Excel. In-game pa, in-game. Enough break. Run. Excel. Battle Royale. Have a drop point for your team, soldier. In-game pa, Gas in-game. is closing in. Proceed to the safe zone. Anybody want to meet? Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Right there. What's Your primary objective is to kill them all. Supply box identified. Marking location now. Meron pa, Lods. Meron. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Oh man. Teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment. Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment. They're RTB at this time. In-game pa. Took that one, but we'll be back to finish the job. Kaya muna ka, Lods. Kaya muna.
Send this to an artist. To annoy them. It's so satisfying. Boys are always playing golf, looking for the bar. They don't barely have a heart. First time, kind of girl. Then you boys are always playing golf, barely have a heart. First time, kind of girl. Low, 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 low. Low. Oh, dito ka na pala eh. Nga, nantay kita, Lods eh. Kumain lang ako, saglit. Di pa ako kumain eh. Habang na merienda ako, nantay kita. Nakakasama? Wala. Kaya nga nantay kita eh. Delay ba yung ano ko doon? Sa game? Hindi. Audio ulit. Kaya nga nantay kita eh. Kasama ko kay Lods. Dalawa lang kami, Lods. Ayun, tara sa Delay dalawa. ba yung... Sali ako, Lods. Ay, pabuhat 2 ball. Ano pa buhat? 37 nga lang ako, pabuhat pa kayo lang. Sama-sama natin buhatin ang ating team. Tara. Sabay natin magbuhat sa ating sarili.
Yun o. Ngayon ko lang nakalaro si ano, si Tubol. Si ano yan, Oo. men? Si Veteros yan. Kung nakikita mo pa sa ano, group chat. Sino? Si Veteros, dati. Hindi ko Sino ba to? Hindi ko pa siya nakita. No? Sino ba to? Oh. Year Zero? Year Zero, men. Sa Year namin Zero? yan, sa laro- Okay? kalaro namin. Sa Tokay? Hindi man. Warzone lang. Ah, what? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. It's me and my brother, we stick together now. It's me and my brother, we stick together, no other. We blowing up like a mother, and we stick over no other. Long time no play, Lods, ah. Lods, no, long time no play, ah. No play? Ako? Palagi akong naglalaro. Every night. Okay. Pero natin hindi nakapaglaro, ah. Palagi po no minsan eh. Pag ano eh. Enough practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Legit pala yung napanood ko, lalabas daw si Rambo, kala ko fake lang. Lalabas na si Rambo. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Tara, kasan tayo? Pin nyo lang, Lods. Pin nyo lang. Sunod ako sa inyo. Diyan. Sunod-sunuran lang ako. Okay, dyan tayo. Sa cellphone, paano mo kami pera? Ayun, na-late pa akong bumagsak. Ngayon sa'yo, Lods. Lapit lang oh. Get it done. Mamatay yan. Namatay agad yan, nakala ko yun. Uy, ano yun? Pero, Loadoutan muna natin. Tara. tara. May baril dito. Loadout. Loadout muna tayo. Tara. Tagal ko nang hindi naglo-loadout. Vendor kill. Isang taon na eh. You need May bala box din ako. Nice. Bala box lang puta. Bago update yun na, bala box. Bago yan. Tayo lang meron yan. BB. Parang akong BB. Bagong baby. Akala ko bibi eh. May sana ako eh. Oh, may ano to, Ay, ano ba recon? talaga? Ano ba talaga bibili? Ito. Bacon no? Pwede tatakihin yan. Friendly UAV Sa overhead. may Pabala mo. Dito lang yan oh. Hindi ako naka-sniper. Loaded sila. Gusto mo ba sniper? Hindi. Mamaya. Pag kailangan lang.
Ay, gago. Puta na. Pindot ko pa. Tapang mo ano, palapit ng palapit ah. Sino, second floor? Nakakampi niya ata, oh. Tapapasin na natin to isa dito. Oo. May box. Virus na tayo dito, boy. Taas yun, taas to. Kakaba niya, puta ka na, tatakbo yan. Wala! Dito Ako sa nakakampi yun. ano, Dumiretso yun, dumiretso. 32 meters to 81. Di pa looted ah. Doon sila, boy. Ito, nandito. Ito, Ano? police station, police station. Meron sa red mark ko. Police station, police station. Down isa, second floor. Down din, second floor. Dalawa. Hinihil. Dito sa akin, man, pinush ako sa labas. Balik sa loob. Enemy UAV overhead. Uy, na-down ka. Uy, tawin lang yan. Basag to, basag. Nag-heal. Ma-check ang team. Puta ka na. Meron sabi ng team. Team Y! Gago! Meron pang iba. Dalawang team yun. May bago sa gilid. Dalawang team, boy. Dalawang team sila. Alam nga na, team wipe ko na yung unang team eh. Team wipe na yung unang team eh. Walang Ang lupit. Sana all. lupit eh. You win this Ayun, fight, sayang. return to the front line. May You lose palyo. it, Sayang, you're boy. done here. Pagkaubos ko isang team eh, pumasok na naman ng puta. Yung sa left side, doon sa may air. Ah, You got your ass kicked in patay ako. Nandun yung kalaban. Ayun, sayang. May palyo. Sayang, boy. Pagkaubos ko isang team eh, pumasok na naman ng puta. Yung sa left side, Kataguan silang dalawa dito, mga gago. Isa nagtatago sa bayo, isa nagtatago sa kotse. Tangin na, hindi wag kayo magpatayan dalawa. patay si Rambo. Gago. Gusto ko si Rambo. Si Bruce Willis pa, no? Oo, alam mo si Bruce Willis. Kita naman, putang ina ko naglalakad ka. Puting-puting t-shirt eh. Shit! Gago! Ginapatay ko kanina siya yung kalaban ko. Walang ano no? Dapat naglalakad ka. Puting-puting Putang. t-shirt eh. Nakalabang ko kanina siya yung siya yung pumatay sa akin sa gulag. Shit! Pinatay ko kanina. Gago! Ginapatay ko kanina siya yung kalaban ko. Ikaw muna dyan, baka di pa looted. Walang ano no? Dapat naglalakad na. Puting-puting Putang. t-shirt eh. Nakalabang ko kanina siya yung pumatay sa akin sa gulag. Shit! Pinatay ko kanina. Dito. Gago! Ginapatay ko kanina siya yung Talaga? kalaban ko. Ikaw muna dyan, baka di pa looted. Walang ano no? Dapat naglalakad. Check mo ba, di sinagad yun doon? Di nga sinagad. Shot shell. Baka meron dito. UAV pa, patay tayo dito. Okay na. Di nga sinagad. Shot shell. Baka meron dito. UAV pa, patay tayo dito. Okay na. Di nga sinagad. Shot shell. Baka meron dito. Tapos, Ay nga dun ah. yun ang mga tubig.
Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. I'll take. Feeling ko wala kong sabay. Dami. Bakit? Sabay. Tirahin na natin yan mga kasabay. Dami. Iron dito. May isa sa likod. Dalawa. Meron. Eliminate all targets in the AR. Gago bro, ito nandito. Nice one. Uy! Patay pa ako nun. Dito sa pinto, sa pinto. Ang unang dami. Wait pala doon Uy, na tayo buti sa na lang. doon tayo sa una. Uy, meron pa. Shit, hindi ko nakita. Sige. May isa pa. Putok mo. Gagawin wala ba rin? Oh shit, ito. Cool. Ito. One. Ang ina nun. Ang gulo, putang ina. Ang daming kalaban eh. Anong kalaban ko? LMG here. Baka naman si tumadako itong kalaban ko. Does anyone need Meron dito isa. cleared for redeployment? Bobo. Ano ako sa Scabi? Yun lang. Ingat din ha. May isa din ha. Ayun na. Isa? Ingat lang. Diyan. Pumasok. Nice. Likod. Dalawa. Nakatago. Right side. Ooh! Dami. Baka niray puta, may nasa likod. Oh shit. Baka niya sa boy. Ang dami boy. Tatlong team pala sila. Tatlong team sila boy. You're done here. Tatlong team. Yung pumatay kila Pats Gear Zero, yung nasa likod, tsaka yung nasa fire station boy. Magkakaibang team pala sila.
Ha? What the fuck? We're sending you back to base. Ano nangyari yan? Saan? Headshot ka, man. They can pay for it. Pero pag ikaw, pero yung sa laro mo pag parang nauna ka Titingnan mo na yung kill cam Unless nga mangyayari yun, yung no, pag sa battle na headshot Oo mo ka, pag parang tapos sa killcam, sa killcam dito matama yung bala. Pero pag nasa battle ka pala, na matama. Might. Ganun sa Warzone ngayon No, pag sa battle na headshot Oo, ka, pag parang tapos sa killcam, second flash man. Sa killcam dito matama yung bala. Pero Uy. pag nasa battle ka pala, matama. Might. Ganun sa Warzone ngayon No, pag sa battle na headshot Oo, ka, pag tapos sa killcam, Ito lang kayo. Sa killcam dito matama yung bala. Pero Uy. pag nasa battle ka pala, matama. Ito lang kayo. Hindi mo na ako, trabaho pa ako mamaya Sige boy. Sige lads. Sino pa ba? Si Green Lantern May sasama kaya? Wait lang. Nala ko sasama to. Ang GTA friends ko. Mga friends ko nakakalala ko sa GTA 5. Wala, ayaw. Ganun na ayaw nila. Ayaw? Ayaw mga hayop to Ayaw nila. 3 years mo na. Ayaw nila bo? Wala, ayaw. Tinulog sa GTA yun. Ayaw? Ayaw mga hayop to Ayaw nila. 3 years mo na. Shout out, I see my Macy. Elias Ikaw. Tara Lods, kulang kami isa. Kabuhan. Shout out, I see my Macy. Elias Ikaw. Tara Lods, kulang kami isa. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm-up's done. Good night.
Yes ko eh. Yung audio medyo mali yung ano niya, sample rate yata nalagay ko. Tapos namin yun ang dekel. Yes ko eh. Yung audio medyo Feeling ko, no, Russia niya gumawa ng Warzone. New team, soldier. Kasi alas lahat ng design dito sa Warzone. Makadamit ng character, mga mapa-design sa lugar ko mga Russian word eh. Feeling ko, no, Russia niya gumawa ng Warzone. Feeling ko lang naman. Ano man, gusto mo? Saan ka ba yan? Wala ka ba may mga kasama? Dalawa. Ano man, gusto mo? Nanagay yung sabi. Ito dyan ba? Gusto dalawa. Saan ka ba yan? May nakalabat. Si Rambo! Si Rambo! Puta rin na! Tatlo! Ayos na Rambo yan. Ayos na Rambo na yan. Ewan ka nakakuha na Scabby. Comment ako nakakuha. nice. Tapos wala natin ng gulo na bago pa rin mo. At yung mga ito na, wala na sigaw yan, puntahan pa doon. Ayot na ako na yan. Eh wala ako na Scabby. Comment ako nakakuha. Tapos wala natin ng gulo na bago pa rin. At yung mga ito na, wala na sigaw yan, puntahan pa doon. Ayot na ako na yan. Second, nakapala siya sa second floor, nakapala sa second floor. Base niya, men. Lugod na ako sa likod ng kotse. Nakapala siya. If you lose, you're done here. Ay, gago! Ubus tayo. Wala tayo ngayon. Ay, dito ko sa isang aking loadout. Ay, sige, okay lang. Ay, naman ako.
So, magbulistig na. Nag-awit ko sa isang aking loadout. At sige. Mag-ano naman ako. Yung ballistic na. So, magbulistig na. Nag-awit ko sa isang aking loadout. At sige. Self-sorted. We'll be deployed shortly. Mag-ano naman ako. Yung ballistic na. So, magbulistig na. Nag-awit naman ako. Come on, okay. Pag-get lang daw sa tulo-tulo. Ang game na talaga. Ako, ba't ang game pa lang? Umilala ako. Ballistic knife. Yung pasilyo na minaman. Check mo na lamang may wita sa camera. Binabad yun. Bago nga lang kasi. I check. Wala, ayos lang. Ang ina. Kung dito talaga, pag madami ko nga lang, dito, ewan ko na lang. Magkano ba? Dito talaga. Ayaw nyo ba ba downtown? Ayaw nyo. Hindi, alala na tayo yan dito. Doon ka na sa ano? Downtown. Kasi yung ano, yung event. Oo nga eh. Doon yung ginanap. Kita! Ayun na! Then, Lux, doon ginanap yung ano eh. Yung pelikula na ito, yung kaya kami sa ano. Ang sa lalaki din Yeah. Tapos ang building na ginanap. Pero ako siya sa ginanap ko sabi. Kaya siya sa kakabit ko sabi. Nauna naman. Wala lang. Oo na. Utangin na mo, Mambo, ayos ka. Tangin na mo, Mambo. Ayos, lahat ng magkulang. Dahil nagaming palabang. Hindi ko na lang mamaya yung ballistic na. Isang team ba yun? Nandun isang team. Dami, men. Bakit di mataas yun? Dalawa yan. Pato tayo eh. Cancer na ita. Pinush yun na. Oh, cancer na dalawa. Aswan ko eh. Grabe siya eh. Na ang bala. Wala, ano yun? Aswan tayo. Ayaw bumoto na siyang sex. Siya na lang eh. Bawal ka nga. Naninibago ako. May. Kwanta kayo ba dinagyan eh. At yung control dito nag-iba-iba rin. Pero, sabi ni Bobby, alis na namin na, ito naman natin. Thank you, Bogli. Toxic na naman. Gopal na natin, gopal. Pwede ko luto dito. Thank you, Bogli. Hindi tayo lang dito. Hindi pa looted. Kaya na
400 yung mas volume ko, no? Siya di ba malakas? Eh, puta ka na kasi. Mas speaker ka. Your teammate got it sorted. We're sending them up. Eh, yung 47, kala ko yung 67 volume. Awit niya, itsura yan. Awit na? Hindi natin buhayan siya yung isa. Yan na muna. Okay. Drop mo tayo. Sandali lang. Tapos ano na lang, punta doon. Drop ko na dito. Kaya na lang bumili. Sige. Diretso na lang sa supplieran. Nagbabali lang ba? Kabilang side. Eh, puta ka na. Di ko pala na-pick up ng pera ni Pop. Ayip na yan. Ito, may magkano yan? Ito. Meron ba? Ang nag-supply ako nga, di ba na-pick up ko? Saan ako punta sa mga ba si Goy? Oo, naman na si Barry doon mo. Sige. Dito lang. Delikado. Kita ko dyan. Lalap dito. Tapos na rin namin dito. Wala na kami dyan. Wala na din loot dito, men. Dentalet, Pops. Dentalet sa bunker. Kaya natin yung bunker din. Oo, saan yung supply box? Wala na din yung bunker, Pops. Wala na yung bunker. Hindi ko na nakagaba. Pagkaroon na pa. Tawo lang. Kuya ko, tawo lang muna ako. Nagkatuan ko. Ay, wala na. Hindi ako nag-invite. Gas mask here. Tara, load up. Saan tayo load up? Dyan na. May green. Yung target doon. Wala may chikoy-koy? Meron. Yo. Ah, meron. Tayo. Baka na pera ko dito. I found this if you need it. Bahala ako. Ito po. Ito ang bag. Nakaroon yung dumbbell. Nakaroon yung dumbbell. Bunik. Ito. Uy, daddy. Kailangan ko ito. Awit, hindi ko pa nakuha. Pinga ako. Uy, kalaban! Awit ako, hindi ko alam kung wala pa akong plate. Oo, extra. Boy, bili ka, boy. May kalaban! Tangin lang yan dito. Oh shit! Dalawa. Dalawa. Open right. Oh, taglalag ako. Nako. Ano ba? Buksan na pinto. Saan sila? Naglalag ako. Babayan bro, hindi ako. Ano daw si Bro? Naglalaro ba yan? May kasama yata. Ano daw si Bro? Naglalaro ba yan? May kasama yata.
Walang load. Stop warming up. Stand by for deployment to the war. Walang load. Ang nambok na walang kalaban. Peter, Royale. We should drop drop point for your team. Saan tayo? nambok na walang kalaban. Mga kalab. Peter, Ano ba, no? Hindi tayo. Saan? Tawadan na lang tayo dito na. Ay, may kumuha. Meron. Meron din na lang tayo natulog. Ang na naman na ito. May takadulog. Opo ka ba? Ano mo ka? Dahil na natin yung pagbawala. Dasa naman. Clear to engage all targets. Dito na natin yung pagbawala mo. Sa gas station lang. Yes. Kunin lang natin yung bounty. I found this if you need it. Nagdodon ako. Nagdodon ako. Sige. Bounty target is up. Let's get it done. Mga makita sa atin eh. Wala akong makita. Matang laban sa atin. Indag silang ilang. Target's down. Yung na. Sige na lang. 3,000 na lang. Ay hindi, 2,000 na lang. Pwede na tayo mag-load out. Tara, load out. Gas station. Tayo. Dito. Ay, laban dyan eh. Laban kasi dito eh. Saan tayo sa ano? Sa may kalaban. Sa may train May station. sa blueping. May blueping na. May blueping. May nag-dock din eh. Saan na gusto? Meron tayo. Pero kahit saan, men. Sa may... Sige, dyan. Tara. Pwede rin. Lander here if you need equipment. I found this if you need it. Assault rifle here. May box pa.
Dala naman ako makakita. Alis na ata yung mga tao din. Ako natin pera, tara. Money. Bilhin na din akong UM. Field upgrade here. Take that item. Loadout drop inbound. Sige, yun. Friendly UAV overhead. May amo kayo. Oo, meron. Superstar. Friendly UAV overhead. Take that item. Dami ah. Hello. Extra target location. Chopper. Advance UAV. Enemy UAV overhead. Loping, something sila dyan. Meron magkagaling sa likod natin ah. Tara dyan muna tayo mag-camp sa taas. Moving up. Sa buying meron ah. Plunder here. Might have what you need. Oo nga, dami. Ayos ah. Enemy kilo. Pasabog na rin yun. Pag in-airstrike ko siguro yun eh, puta. Basta kumabit sa akin. Oh, magsarado kang pinto. Ano yan? Pasabog na rin. Pag in-airstrike ko siguro yun eh, puta. Basta loping, dami nila dyan. Naiiwan ko yun ano. Oh, magsarado kang pinto. Ano yan? Ginawa niya na yung president. Pasabog na rin. Pag in-airstrike ko siguro yun eh, puta. Enemy UAV overhead. Basta loping, dami nila dyan. Naiiwan ko yun ano. Oh, magsarado kang pinto. Ano yan? Ang labon na. Naiiwan ko yun ano. Loadout drop on the way. It goes. Ibax. Ang backside, dalawa. Baka muna natin yung unang kukuha ng lolo. Gas is moving in. New safe zone located. Paano ba tayo? Enemy UAV overhead. Basta tayo. Wala akong box doon. Tara, kuha mo na naman. Kuha kayo, dito tayo sa isa. Enemy UAV overhead. Kuha ka na kayo, Lodot. Wala akong box doon. Kuha kayo. Uy! Utang na, meron na. Isa lang to. Isa lang. Uy, ano. Agad mo. Kuha ka na kayo, Lodot. Hindi ba nabuhay yan? Hindi na, patayin na.
Nakabawas ka na. Bubuhay ko. Ah, gusto na. Uy, sana all oh. Sana all. Sana all nakabulid ka ano. Pag saan na pera. Buhay natin to. Nagulag pa. Nagulag pa siya. Ito. May mga box pa dito. Babalikan nila yan, yung loadout nila. Enemy UAV overhead. Ay, hunted pala ako. Hindi siya pa sa gulag oh. Ayaw pa siya palabanin. Teammate is redeploying. Stand by. Ayan, nagsuhan. Tuwag na lang ito. Friendly UAV Diyan na overhead. yung ano ko. Loadout na. Ayan na, binabalikan na yung loadout nila. Yung threat ko. Yeah, boy. Orange na. Loadout mo, order kita. Tataas lang ako ah. Enemy UAV overhead. Yan ko yung gamit mo. Uy, may sniper. Right side. Pansin. Shit. Nabaril din ako. Pakipin lang, Lots. Men, punta ka dito. Kung malapit naman namin na nasa may likod na lang ng loadout. Doon siya. Nasa harap. Uy, dun. Oh, shit. Diyan na sila. Walang libo na ako nag-loadout. Sila siguro yung threat ko. Sila yung ano sa'yo. Oo. Yung bounty. Snipe pala yun nandun sa bangko. Uy, jailbreak! Uy! What's up mga idolo? Sakto yung jailbreak. Survive and you can redeploy. Uy, jailbreak! Mga idolo. Uy! ASAP! Jailbreak, man! Rock and roll!